Alright, uh, mapagpalang araw mga idol Luzon Visayas at Mindanao At sa ating mga kababayang OFW Sa ating mga business at mga kapapis At panig ng mundo, mapagpalang araw po sa ating lahat So, ito na nga po mga idol ano? Uh, bigyan natin ng reaksyon na uh, Itong uh, nangyari nga po kay Bong Kung saan, nakita natin Dinalaw siya sa la, Sa kulungan ni Mr. Kabusiness, ni Mrs. Kabusiness, lahat ng mga kagwang na doon. Ano po? At nagulat tayo. Nagulat tayo yung gesture ni Bong na lumuhod siya kay Mrs. Kabusiness. Una po sa lahat, mga idol, nakita natin yung pagpapakumbaba ni Bong nung lumuhod siya sobrang nadurog ang aking puso pero pinatayo siya ni Mr. Kabisnes na huwag kang lumuhod, huwag mo siyang luhuran. Pero ito pong gesture na ito ay isang pagpapakita ng pagpapakumbaba ni Mo. At dito na pagtanto ko na sa loob ng tatlong araw na pagkakapiit ni Bong na realize niya kung ano ang buhay. Kung ano ang kanyang nagawa, kung ano ang kanyang kamalian. Kaya sabi niya, last chance. Nung binabasa natin ang comment section, marami ang nagsasabing, diretso na yan. Ibig sabihin, pagkalabas, diretso na sana sa rehabilitation. Dalhin sa rehabilitation. Okay. Ang sumunod na senaryo, sumunod na video, ay nasa bahay na sila. At dito, Minagawa ng kasulatan si Bong. May kasulatan. And then, dito yun, isinangguni, isinalaysay ni Bong na sa oras na magkamali pa siya, uminom, or tumikim ng pinagbabawal, e de derecho na siya ni Mr. Kabisnes. Habang binabasa ko ang comment section, maraming naluluha, maraming umiyak, lalo na nang yumakap si Bong, kay Mr. Kabusiness, napansin po ninyo, umiyak siya. Ito yung bagay na hindi natin nakita. Kasi si Bung ang tao na hindi umiyak, di ba? Kahit nalulungkot, hindi siya umiyak. Pero dito, umiyak siya. Pinahid niya ang kanyang luha. Ibig sabihin talagang lumabas yung kanyang emosyon. At dito, sinabihan siya ni Mrs. Kabusiness, ipinarealize niya na may Diyos ipinaunawa sa kanya ang kanyang pagkakamali. At sabi nga niya, last chance, nung yumakap siya kay Mrs. Ka business, ramdam na ramdam ko. Yung emosyon ni mong na may halong pasasalamat na sa puntong yan, nakaramdam siya na mayroon siyang magulang. At napakadali sa kanyang maramdaman or ma-accept matanggap ang ganyang pagkakamali. Now, sa katanungan, nararapat nga ba itong last chance? Kasi ang sabi ng iba, dapat dineritso sa rehabilitation. Alam niyo po, ito pong last chance na ito ay isang napakagandang uh, estratehiya, isang napakagandang pamamaraan para din kay Bong. Makakatulong ito kay Bong. Bakit? Kasi, sa pagkakataong ito, ang point of interest ngayon ay nasa kay Bong. Kasi siya yung humingi, di ba? Siya yung nagmakaawa, bigyan niyo ako ng last chance. At sa oras na magkamali ako, sa oras na muli kong gawin ito, ederetso niyo na ako. So wala na kila ka business ang point of interest. Nasa kay Bong na. Kumbaga, ipinasa ni Kabisnes nung dinala sa kulungan si Kabisnes ni Kabisnes si Bong ipinasa niya kay Bong ang responsibilidad Sinalon ni Bong ang bola and then na-realize niya yung kanyang pagkakamali na-realize niya kung ano ang hirap ng nasa piitan ipinasa niya uli pabalik kay Mr. Kabisnes na may kahilingang last chance Ano tayo, uh, balag ang alanganin eh. Sinundan natin kung ano ang magiging. Akala ko yung pagsakay nila diretso de sa rehabilitation kasi wala pang ano si Mr. Kabisnes. Pero ramdam ko. Ramdam ko ayaw din ni Mr. Kabisnes kasi una, ayaw din naman niya'ng malungkot si Bong. Although kahit nasa rehab si Bong, nakakalungkot din siya eh. Malulungkot din siya kasi makakasalamuhan niya yung mga iba't ibang tao na hindi naman niya kakilala. At ang kailangan na proseso kay Bong para matanggal yung kanyang pagkadepress ay makasalamuha niya yung mga taong kakilala niya na niya ng kanyang mga saloobin. And it is ka business. So, nagulat tayo kasi doon sa video pinagbigyan ni ka business si Bong for the second time around. Hindi lang, third time siguro. Ano? last chance. So napakagandang implikasyon nito. Alam niyo po, ang titingnan natin dito, maraming nagsasabi, ano lang yan, dalawang isang buwan, dalawang buwan, balik ulit si Bong. Wala naman tayong problema doon eh. Hindi na po sa atin yan. Kung hindi na po problema natin yan. Kung isang buwan, dalawang buwan, bumalik ulit si Bong, walang problema dyan. Ang pinaka-importante ipinaramdam sa kanya ni Mr. Kabusiness ang pagmamahal, ipinaramdam at ipinaunawa sa kanya ni Mr. Kabusiness ang salitang pagpapatawad, ipinaramdam sa kanya ni Mr. Kabusiness ang salitang importansya dahil nung humiling siya, pinagbigyan siya. Now, paano kung mangyari dalawang buwan? Well, maluwag na sa kalooban ni Mr. Kabisnes. Maluwag na sa kalooban ni Mrs. Kabisnes. At maging sa mga taong nagmamahal kay Bong, maluwag na yan sa kalooban na tatanggapin. Diretso na talaga siya doon. Kasi wala na ang bola kay Mr. Kabisnes eh. Nasa kay Bong ngayon eh. Sinalo ngayon ni Bong. Ibinalik sa last chance tinanggap ni Mr. Kabisnes. Ibinalik ni Mr. Kabisnes kay Bong sa pamamagitan ng kanyang kasulatan. Nang kanilang kasulatan. So, wala na. Dito, kumbaga, did in si Bong dito eh. Sa oras na gumawa siya ng mali, diretsyo na siya. And that time, kung dagawa siya, yung sa oras na yan, naggagawa siya ng ganyan, na isa pang pagkakamali, uulitin niya, wala na, maluwag na yan. Sa damdamin ng mga kagwang, sa damdamin ni Mr. Kabusiness, sa lahat ng mga nagmamahal sa kanya, wala na. Bakit? Kasi, yan naman ang kagustuhan niya, sinabi niya. So, ibig sabihin, mas pinili ngayon ni Bong ang talagang mapasok sa piitan kung sakaling gagawa siya uli ng mali. Pero, wala bang siyang karapatang magbago? Kasi, sa totoo lang, mayroon advance na ano eh. Parang advance na na. Ang, ang iba ano, advance na nahuhusgan siya. Wala. Hindi magbabago yan si Bong wala ba siyang karapatang magbago? Actually, kung titingnan natin, ang proseso ng pagbabago para kay Bong, dahil sa mahina ang kanyang pangunawa, pagmamahal lang naman eh. Yun ang kulang sa kanya eh. Nawalan siya ng pagmamahal ng matagal na panahon. Inagawan siya ng kanyang karapatan. At buti nga nasagip siya ng kabisnes kung saan dito ibinuhos ni Kabisnisyo ang yung tinatawag na unconditional love para sa kanya. Ito lang ang ano eh. Ito lang ang susi para mas maunawaan niya. Sa mga na, sa mga nambabaskaybong na nagsasabing babalik siya. Tingnan natin. Huwag natin ano, huwag natin husgahan agad sa ngayon. Tingnan natin kasi siya na nagsasalita eh. Ito na ako. Kung baga si say, ito na po ako gagawin ko ang lahat. Although alam natin na may mga may mga salita si Bong na binitiwan noon pa man. Pero sinisira din niya, bumabalik siya sa dati, di ba? Pero this time, iba. Iba ang usapan bakit? Dahil pinaranas ni Mr. Kabisnes, tatlong araw siya sa piitan. Iyon ang pagkakaiba doon na ngayon ni Bong na hindi. <laughs> Tutuhanin pala nila ako. <laughs> hindi pwede sa akin ito. Kasi tutuluyan ako nila. Tinuluyan siya eh. So, yun ang makakapag uh, bigay ng guide kay Bong. umbaga i guide siya doon sa kanyang karanasan. At tunay, tunay ang kasabihan na kapag nadapa ka, bumangon ka kasi makakatulong yan para mahubog ang inyong pagkatao. Makakatulong ang karanasan yan. And it is true. Dahil na-realize ni Bong ang kanyang pagkakamali. So, hindi pa po mga idol maaga para husgahan natin siya. Bagkos ang kailangan natin ay idalangin natin na sana ay hindi na siya bumalik. Sa pagkakataong ito, Parang ano lang siya, parang nasa house arrest lang, nasa bahay lang naman siya. At kung nasa bahay siya ngayon ni Mr. Kabisnes, bakit pa rin ang rehabilitation niya? Yan nga lang, wala siya doon sa institusyon, kundi nasa bahay siya. At sabi nga ni Kabisnes, hindi siya pagbabawalan eh. Bibigyan siya ng laya. Oh, Hindi naman siya ikukulong, basta't may kasama lang, basta't alam lang na Mr. Kabisnes kung saan. At dito masusubok natin. Masusubok natin kung talagang totoo. Totoo si Bong doon sa kanyang sinasabing pagbabago. Kasi ang pagbabago, ang pagbabago po ni Bong mga idol, ay hindi naman po magagawa nila ka-business, ni Mrs. ka-business, ni Papa Dins, ng mga taong nagmamahal siya kanya sa social media ng mga followers, hindi po natin magagawa yan. Ang sa atin lamang is bigyan ng guidance. Ganon din po sila, Mr. Kabusiness. Giya lang, igaguide lang nila si Pong. Pero, ang totoong pagbabago ni Pong, siya mismo, sa puso niya, sa isip niya, siya mismo ang magdidikta kung babaguhin niya ang kanyang sarili. So, ito ngayon, ito na ngayon nangyari nakulong for three days. Maganda. Magandang experience para sa kanya. At kinikwinto siya ni Damo. Kung napunta ka doon, yun lang mga idol ang kinakatakutan ko. di ba? Diba? Kung napunta siya doon at nilagay na siya doon sa, sa city jail, mapaka, napakahirap yun. Kasi, ano eh, pwedeng mas lalong madepresya eh. Actually, may takot siya eh. Natakot na siya. So, itong takot ngayon ni Bong na maibalik ulit sa kulungan dahil nakarana siya, I do believe magtutulak ito para sa kanyang pagbabago. Ipagdasal natin. Ipagdasal natin. And thank you so much, Mr. Kabusiness, Mrs. Kabusiness, sa pagmamahal na yan. Hindi man ninyo kadugo si Bong. Pero ramdam namin yung inyong tunay na pagmamahal para sa kanya. Napaka lungkot ano po nakakaiyak na scenario yung yumakap siya kay Mr. Ka Business yumakap siya kay Mrs. Ka Business sorry sabi niya kuya sorry kuya sorry pasensya na at dito yung pangsorry sorry niya I want ko kung pare-parehas tayo ng ng pananaw kasi ako talaga uh, andiyan yung pagmamahal ko kay Bong eh. tinitingnan ko si Bong sa pamamaraan na hindi ko siya hinusgan sa kanyang pagkakamali tinitingnan ko siya sa pamamaraan na kailangan niya ng suporta na ipaunawa ang kanyang mga ginagawa. Pero hindi dapat na itolerate ang kanyang mga mali. Ang kailangan lang niya is ipaunawa ang kamali ang kanyang ginagawa. Iparamdam na may karapatang kaparusahan ng alinmang ginagawa para ma-realize niya at magbago siya ano ang gawa niya. Kaya nung panahon na yung mga mga idol, ako, napaiyak din ako. Lalaki ako, pero napaiyak din ako. Iba yung emosyon na nangyari doon. Nakita ko yung ibang klasing paghingi ng pasensya ni Bong. Pero tulad yan ang sabi ng mga nambambas. Malay. Malay na sabi niya. Dalawang buwan lang yan eh. Kasi nakita nila yung father ni Bong. Pero ipagdasal natin na sana makasurvive siya. Hindi hindi naman talaga stable pa sa ngayon si Bong eh. Hindi pa siya stable kahit naranasan niya. Kailangan pa natin ng higit na pangunawa. Kailangan natin ng higit na dasal para sa kanya. Pero naniniwala ako na may napulot na aral si Bong sa kanyang karanasan nung malagay siya sa pita. So therefore, ang last chance sa mga idol para sa akin ay nararapat na ibigay sa kanya. Dahil hindi natin makikita at masusukat ang isang tao kung nagbago na nga. Kung hindi natin bibigyan ng pagkakataon na magbago. Sa lahat ng mga nagdududa na maaaring bumalik si Kuya Bong after one month, after two months, sana sa kasalukuyan, itabi muna natin ang pagdududa na yan. Pagkuspalitan natin ng dasal na sana malabanan niya itong kanyang pinagdadaanan. Upang sa ganon, after two months, malampasan niya yung sinabi ninyong time frame. At makita natin na tuluyan ang nagbago si Kuya Bong. Ito lang kasi ang susi para makahanap si Kuya Bong ng totoong magmamahal sa kanya. Thank you so much, Mr. Kabisnes. Saludo. Mrs. Kabisnes and Papa Dens sa mga kagwang. Sa lahat ng mga nagbigay ng panalangin at pagdarasal para kay Bong. Maraming salamat po sa inyo. God bless us all. Comment down below mga idol kung ano naman po ang iyong naramdaman sa video ng ito. Ako po si Taong Gala. At syempre, huwag niyo pong kalimutan mga idol, i-follow ka official, ka business family ang Papa Dens. Likewise, uh, ang ating mga kagwang, kagwang Bong, Bay Papaya, Intoy, uh, Buknoy, Bornok and Bogey Ayan si Damo, isama na natin. May may channel din po si Damo. At syempre mga idol, ang ating mga reactors. And of course, ang taong laging nandyan, uh, kaakibat at kasama lagi ni Mr. Kabisnes sa mga ginagawa, lalo na sa proseso ng pagsasayos kay Bong Wakiwak TV. Thank you so much. Papasundot, and of course, Imas TV. God bless us all. Mapagpahalang araw sa inyong lahat.